Hello everyone! This is Wens and Eads Monkey. Welcome po sa aming tahanan. Ang video log tutorial po na ating tatalakayin for tonight is how to link your social media account in your YouTube channel. Paano nga ba? Actually guys, madali lang siya. Kung makikita nyo, ang ginagamit po naming browser is yung Mini Opera. Pwede rin po tayong gumamit ng Internet Explorer, Google Chrome, at yung Mozilla Firefox. As long na makapag-sign in po tayo sa ating Google account, kahit ano pong browser ang gamitin natin, okay na po yun. Sa mga baguhan dyan, stay tuned na po kayo. Guys, huwag pong kalimutang i-like itong video, mag-subscribe, at i-hit po yung notification bell para sa susunod naming mga video, kayo po ay manonotify pag meron po kami mga bagong uploads. Maraming salamat po. Next, kailangan po nating i-type yung www.google.com. Kailangan po nating mag-sign in. Kailangan po nating i-encode yung ating email address o yung ating tinatawag na Google account. Click lang natin yung next. Then yung ating password. Make sure lang guys na hindi po natin makakalimutan yung ating mga password or yung ating password. And make sure po natin after that na tayo po ay successfully log in. Okay? So dito po natin makikita yan. Then next step po, kailangan po nating i-type yung www.youtube.com. Okay, nandito na po tayo ngayon sa ating YouTube page. Then, kailangan po nating mag-sign in. Actually, naka-sign in na po tayo sa ating Google account. So, naka-link na po yan. Okay, so kung makikita nyo dito sa upper right corner, dito banda, yung ating pong profile ay naka-visible na po. So, indicated po na tayo po ay naka-login na sa ating YouTube channel. So, press lang po natin yan. Then, select po natin yung ating My Channel. Okay. So, nandito na po tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, next step po is kailangan po natin i-select o i-press yung Customize Channel. Then, select po natin ito. Okay. Actually, guys, yung trick dito, pag nandito yung cursor nyo, hindi nyo makikita yung parang pencil na maliit. Okay. So, kailangan po nating ilapit yung ating cursor, yung mouse cursor, dito po sa ating profile picture or yung profile page po natin. Yan. Okay. So, next, i-click po natin yan. Then, select Edit Links. Okay, so next po, dito po tayo, custom links. Kailangan po natin mag-add. Okay, so dito po natin idadagdag yung ating social media account. Either Facebook page, Facebook account, or yung Instagram, Twitter, Gmail. Okay, so press lang po natin yung add. Then, punta na po tayo sa ating social media account na gusto po nating i-share. So, for my case, we decided to share our Facebook page. So, punta po tayo sa Facebook. Then, punta na po tayo sa ating page. Okay, then sa part na to, dito sa may
Okay. Dito po natin kukunin yung ating link ng ating Facebook page. So, press nyo lang po dito. Then, select po natin. Okay. Then, copy. Then, balik po tayo dito ulit sa ating YouTube channel. Press and paste your Facebook page URL link. And then, dito ilagay po natin is Facebook page. And then, done. Select po natin yung done. Okay. Dito po tayo ulit. Select po natin to. Then, add lang po tayo ulit. So, we decided to share our Instagram page. So, punta po tayo sa ating Instagram. So, dito po sa ating URL, i-press lang po natin ito. Then, i-select po natin. Make sure po na na-select po natin lahat. And then, right-click po. Then, copy. Then, balik po tayo ulit sa ating YouTube channel. Then, paste po natin ulit dito yung ating Instagram link. Then, kailangan po natin ilagay dito yung ating title ng ating link. So, tatawagin po natin siyang Instagram. Then, select na po natin yung done. So, kung makikita po natin, meron na po tayo dito Facebook page and Instagram. So, guys, napakadali lang, di ba? So, titingnan natin kung ano yung itsura niya. So, open ulit tayo ng panibagong tab. YouTube. Search natin. Search natin yung aming surname. Angket. Select po natin dito kung ano yung magiging itsura. Okay. Wala. Okay guys. Makikita nyo, nandito na yung aming Facebook page and then yung aming Instagram. So, to make sure na yan po ay gumagana or nagpa-function po, i-press lang po natin to Facebook page. Okay, very good. So, it's working guys. So, again, press po natin ulit ang ating Instagram. And, okay guys, gumagana siya. Okay. Good. So, guys, maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood at sa inyong pagsubaybay. At least meron po kayong natutunan. At huwag niyo pong kalimutan ulit na i-like, mag-subscribe at i-hit po yung notification bell. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung kayo po ay may mga katanungan, mag-iwan lamang po ng inyong mga mensahe sa aming mga video. Kami po ay tutugon sa inyong mga katanungan sa abot na aming makakaya at sa mabilis na paraan. Hanggang sa muli, Wens and Eds Mangkit at your service. Maraming salamat po.